Bye-bye na. Wow. Wow. Last day na namin. Ayan, 8 past na. Bababa na kami para mag-breakfast. Tapos mamaya ng 1 PM ang flight namin balik ng Manila. Yan, may nakuha daw. Magmula nung dumating kami, yan talaga hinihintay namin na magkaroon ng table dito sa labas. Yan, meron daw. Vacant. Yan, dito kami. Kuya, meron na. Yes, I want that. Yan dito. Yan po. Chocolate. Pero may manggirare. Tapos yan, nagluluto ng omelette. Tapos dito ang main course. Ano kaya ang mga ulam? Dito, pork. Wala na. Tapos yan, sausage. Crispy fried danggit. Tapos yan, vegetable. And then, bihon, tsaka yan. Yan, uuwi na kami. Elise, uwi na tayo, no? Punta na. Babalik pa tayo dito. Babalik pa tayo dito. Sige. Sabi niya sa akin, I want to stay here forever. Yan, napaka-helpful ng mga security dito. Once makita ka nilang may hawak ng luggage, takbuhan sila na matulungan ka. Bye na. Ito na, search. Mabigya ako lang. Mabigya. Wait, boys. Ay, no. Ayaw na naman si adapted mo. Mamaya. Bigyan lang ko. Yan sa totoong magura. Andun yung kasamahan. Ito ngayon ang pag low season, ito ngayon ang port of entry and exit. Yan o. Kaya pa man. Bigyan lang tapos. Ayun, naghihintay kami habang nag-settle doon si Johnny Bell. Kami naman itong anak ay
Kami naman ito ni Elise, mag-e-explore dito. Yan, explore kami dito. Habang may oras pa. Hello guys! Babay na kami. Wow! Wow! Ano ba dyan? Yan ang sasakyan namin. Ayun sila. Hawak ha, hawak. Ako. Number 48. 48. kaming mag-check-in. Tapos na pala, ang anak ko ang nag-check-in. Kaming lahat. Kaya medyo na tagal-tagalan kasi 17 kami lahat. 4 kids, saka 13 adults. Kaya yan. And dito na kami, naghintay na lang kami ng boarding. Tapos dyan, maghahanap ata dyan ng ano yan, ng makakainan. Hinintay pa namin iba namin kasamahan. Andun pa sa scanner. Yan, habang naghintay kami ng flight namin, magsasapin muna kami ng something. Manila na kami kakain ng proper. Ayan, sila namin. Tuna sandwich. Hello guys! Pauwi na po ako. Tapos, papunta ako ng Naga City! Pauwi na po ako. Nagpaputot muna ako pero natanggal ako ng buhok ko man. Natanggal ko ng buhok ko. May school ka na. Tapos maskwela na ako kasi maskwela na ako
Bye-bye, guys. Hey, bye-bye, guys. I'll see you soon. Bye-bye, guys. I'll see you soon. Bye. Huwag ka maggulo. Look, look. Ay, na nyo nakikita kasi. May hawakan mo doon na tanglay. Hindi ko alam kasi kung Look, I see Naga City. I see Naga City. I see Naga City. hindi pa. Look, not in the We're in the earth. I see the beach. I see the beach. Basta ini. Bye-bye, Barangay. Babalik kami dyan soon. Bye. Ay, ingay mo. Quiet. Oh, this is Australia. This is Australia. No. Where's Australia? Inis ang ingay mo. Many hours later. Ayan, si Melody. Ito kami, sinundo kami ni Mark. Doon sila sasakay, sina Imbel kay Melody. Kami naman dito. Ito kami dito, kami sa sasakyan ni Mark. Ayan, dumating kami ng anong oras na, babes? 6:41. Ayan. Doon kami didiretso kay Mama. The next day. Inutusan ni Johnnyvel yung mga apo ko bumili sa tindahan. Ayun. Taho! Taho! Let Kuya hold it. Nag-aagawan pa dyan sa kuno. Gusto mo yan? Hindi niya pa man. Add this. This
Gusto mo tayo taho?